Good morning guys, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo ngayong araw ng Biyernes? Ngayon yung mga idol ay October 14. So mag-update tayo ng mga available na pets and animals dito sa Bukawi, Bulacan. So tara samahan nyo ako sa video natin na to. So bago yan, mga batiin mo natin yung mga tropa natin, no? Shoutout po kay Mariano Palataw at saka kay Papa Monsi TV. Yan si Papa Monsi. Kaya ingat po kayo dyan sa journey nyo dyan sa Australia, no? Okay, hintay po natin ang pagbabalik nyo dito. At saka shoutout din po kay Arnel Cabicena, mga idol. Saka shoutout po sa mga solid na viewers ng aking channel, ang Team Solaris Vlog. O nga pala mga idol, meron akong second channel, ang Biyahing Julio. Pasupport naman po ako ng aking second channel, no? Nag-update tayo ng mga available na repo units at saka brand new units na motorcycle doon. So tara sa mga idol, sa ngayon ay samahan nyo muna ako sa pag-update ng mga available na pets and animals dito at ang mga presyohan. Kunin din natin yung mga contact number. Siyempre yung mga hinihintay ng lahat, yung mga manok. So tara at umpisahan natin ang pag-update natin ngayong araw ng Biyernes dito sa Bukawi, Bulacan. Let's go mga idol. Ito mga idol, si Kuya Marlon, yung bagong-bagong seller yan dito sa dito sa Bukawi. Joke lang mga idol, every Friday nandito si Kuya Marlon at saka sa Ubando, Bulacan tuwing Merkulis naman, every Wednesday morning. So ito mga idol, yung mga dala ngayon ni Kuya Marlon. May anong breed to Kuya Marlon? Tortoise ang kulay niya, Persian. Persian. Babae, no? Bali ilang buwan na yan? 1 year. 1 year mga idol, ayan. Breeder na to, no? Magkano offer mo kay Marlon? 5K. 5K. Tapos meron siyang... Ay, bali, may vaccine na rin naman to, no? Wala, ang deworm lang. Ay, deworm. Okay, no? 5K. 5K, negotiable price pa mga idol. Ilang taon na ulit? 1 year. 1 year. So, ayun, kontakin nyo na lang si Kuya Marlon kung sakaling interesado kayo sa Persian niya, oh. Ang ganda ng mata, oh. Tapos meron siyang dapol. Dachshund dapol. Bali, ilang buwan na to? Ito? 2 years. 2 years mga idol, so proven na pala to, no? Nakuha yung anak niya, yung kasama niya nung nakaraan. Yung nakaraan, may baby to, tapos din, nabenta na yun. Magkano naman offer mo dito? 6K negotiable. 6K negotiable. Complete vaccine na to mga idol, alagaan nyo na. So malapit nang mag-hit. Ayan, no? Rainbow ang pangalan niya mga idol. Ang bait, oh. Dapol, so bihira lang din yung ganyang kulay, no? Tapos may bigil siya dito, oh. Ito mga, ano to, ready for stud na to mga idol. Mga lalaki to kay Marlon, no? Magkano offer mo dito? Ay, ano yan? Babae at lalaki? Ay, babae at lalaki nga pala, oh. Ito yung 15, mag-asawa. isang babae. Ito mga idol yung babae. Bali, bibigay mo siya ng package. 15K mga idol yung mag-asawa na. Ay, mga idol, ito yung lalaki. So, alagaan nyo na lang yan, mga ano na yan. Proven na yung mga yan. Tapos mga American Bully. Yan lang yung nasa baba sa akin. Ay, ito to. Magkano dito kay Marlon? Pagka yung aso lang, 14 negotiable. 14K negotiable price pa, no? Babae to. Babae. Nawala lang yung black vaccine niya sa akin. Nawala yung Vaccine sa kapapil. anong papel? PCCI? PABR. Ano, no? PABR. PABR mga idol. So medyo may konti problema kasi nawala yung papel nito, no? 14 negotiable. 14K negotiable price pa. Babae. Pwede na mga idol ko. Pwede namin yan Blue. ibigay ng 18 kasama yung kulungan na to. 18 kasama yung kulungan. Oh, ito. Ano? Ito to. Ito yung stainless mga idol. Yan. 18K. Yung American Bully saka ito 18K. Ayan. Fixed price na kaya Marlon, no? 18K? Hindi, pag-usapan natin. Ay, magkano? 18. 18K, no? Oo, kasama yung kulungan saka yung American Bully na babae na blue. Ayun. Hindi nga, magkano presyo mo? 18K. 18K talaga. Kala ko nagkamali Parang lang ako, aso lang yun. Oo nga. Aso lang mabayaran nyo. Okay, Pero bro. ang laki ng kulungan na yan, pambuli talaga yan. Ito, no? Laki mga idol, eh. Bali, tatlong ano, hindi ko alam yung sukat nito pero malaki. Kaya kasi yung dalawang bigil. Saka ano, yung tent to, nagbebenta ako ng tent. Nagbebenta ka na rin ng tent. Oo, So ito medyo malapit na talaga yung naman si Kuya Marlon. Magkano sa ganito mo? 3.5. 3.5. Parang gusto ko din bumili ng ganito, eh. Well, yan o, Oo. yung tela niya maganda. Ito mga idol, 3.5. Ito lang ba? Ito lang? Buo na to, buo. Magkano? 3.5 mga idol, oh. Paunahan na kayo dito. Hindi, maraming isa kasi Kuya Marlon, no? Oo. Dumating na yung 10 pieces namin na Bali, ang dami mong pinabinibenta, no? Case, at saka yung
Pangalan ito? Yung mga 10? Ayun no. Eh, Mga may idol. may lahat. May page shop dito, kaya yun, kontakin nyo si Kang Marlon. Marlon San Jose, mga idol. Tapos habol natin itong alam mo, bigil mo. Kasama ko yan. Ay, dito. Magkano naman dito kuya? 9. Female yan, puro female. Female mga idol, no? Ayos, no? 9K. Ayos yung kuwan nyo, parang kakaiba yung mukha niya, no? Ayan po, 600. Mga babae lahat to, sir? Puro babae. Babae lahat. Bali, ano pangalan niyo, sir? Winston. Winston, bali kayo po ang pwedeng kontakin kung sakaling gusto mabili ito, no? Ayun, bali ilang vaccine na to, sir? Ano na yan, bali 2 times 2, isang vaccine. Isang vaccine mga idol, saka may deworm na rin. So 9K, ayun ang bahala makipag-usap kay Kuya Winston kung sakali. Contact number mo. 0939 0939 390 3902110. Ayan, si Kuya Winston, salamat po ah. Ito mga idol, no? Parang Koji, no? Pomeranian niya chihuahua, kuya. Magkano benta mo dyan, kuya? 6,000. 6,000. Bali ilang buwan na yan, kuya? Ano po ito? 6 months. 6 months. Ito, Yorkie. Yorkie. Ito ang Yorkie. Mga idol Yorkie. O, magkano naman dyan, kuya? 8,000 pa. 8,000 naman dyan. Bali, gender nito, lalaki. Laki. Hindi mayayain sa camera. Kaya dito, magkano? Magkano po dito? 3,500 po. 3,500. And doon kung sakali naghahanap ko ng mga ganyang klaseng papi, no? Tapos dito kuya, dito na magkano? 7,500. 7,500. Pakita natin, no? And dito. Kuya, ano kontak natin mo? Sakali. 4294. 402. Michael Dayo po, Michael, ayaw. Salamat kuya. Thank you. Sige, may pako din, no? Magkano kayo na pako mo? Ito mga idol, kasama natin si Kuya Trex, no? So, bali, regular na seller na rin siya dito. Kuya, saan ka pa galing? Marilaw lang po. Marilaw, Bulacan lang. So, medyo malapit lang. Tapos, ito yung mga daya niya. Sobrang gaganda, oh. Sobrang solid. So, ito na lang yung natira sa mga magaganda niyang American Bully. Kuya, ano mga type ng American Bully? Exotic Bully. Grabe, no? Bali, 4. Bali, may mga available ka pa kuya sa inyo. Ito na lang po. Ay, ito na lang. Bali, ano mga gender niya, kuya? Ito na lang po female, tas puro male. Kasi ito, tatlong mga lalaki mga idol at saka ito na lang nag-iisang babae. So, paunahan na kayo dito sa nag-iisang babae niya, no? Ano nga ulit to? So, ano? Exotic bully. Exotic Bully. Packet size. Pocket size. Grabe yung katawan nila, no? Ilang buwan na to, kuya? 3 months. 3 months. Bali, ang vaccine nito, kuya, ilang na po. Tatlong vaccine mga idol at saka deworm. Ayan. Yung ganda, oh. So, kuya, sa babae, magkano mo dito? Ito po 75. 75K, negotiable price pa. Bali, ano papers nito, kuya? Ano papel po nito? ICBR. ICBR, mga idol. So, ayan, sa mga nakakalam ng mga ganitong klase ng bully, oh. Paunahan na kayo dito. Tapos may sa mga lalaki po. Sa mga Ito po, male. 80. 80K. Negotiable. Negotiable price pa, no? 55. 70. Ay, iba-iba pala, no? Opo. So, isa-isa natin mga idol. Dito, kuya, sa ganda nito, oh. Ito po talaga pinakamaganda. Oo nga, ito talaga. Tayo na pa ako nang gigigil sa'yo. Magkano kuya dito? 80 po. 80K mga idol. Negotiable price pa naman yan. So kayo na bahala makipag-usap kay Kuya Trex. Tapos dito kuya sa isa 65 naman to. Gaganda, oh. 65 yan. Still negotiable price pa naman yung mga yan. Tapos po dito 70. Sobrang solid. Kahit saan ka dito mga idol, oh. Dito sa babae ulit. Ulitin natin magkano ulit? 75 po. 75 sa babae. Ayan mga idol, kung sakali kayo na bahalang kumausap kay Kuya Trex. Meron siyang FB page, kuya. Meron ka? Facebook account lang. Facebook account na lang, no? Ayan, no? Si Kuya Trex galing ng May Kawayan, so medyo malapit lang. John Trex de la Cruz, mga idol. Ayan. Hanapin nyo na lang si Kuya kung sakaling interesado kayo sa mga American Bully niya dito. Kuya Trex, thank you, ah. Salamat po. So dito mga idol, baka naghahanap kayo ng husky. So ayun, marami kayong pagpipilian dito, oh. Bali,
3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 husky mga idol ang pwede nyo pagpilian dito. So si Kuya ano pangalan niyo po? EJ po. Si Kuya EJ ang seller nito. Kuya, bali ilang ano po ito? Bali ilan ang female dito at ilan ang Isa lang po yung female. Ay, isa lang ang female. Ito po. Ito po ang female. So mga idol, ito lang ang female. Magkano po offer nyo sa female? 10K. Tapos sa lalaki po? 9K sa mga lalaki. Ayun o, mga anong klase po ito sir? Mga woolly ba ito sir? Ay, ito standard. Ay, hindi ito magkakapatid sir. Ito yung tatay. So dito muna tayo sa mga woolly type. Bali dito sa woolly type po, ilan ang babae dito? Ay, wala, mga lalaki. Magkano po offer nyo dito sa mga lalaki? Mga woolly type? Ay, 9K. Bali ilang buwan na to sir? 2 months na po. 2 months, no? Grabe siya, no? Medyo magastos sa inyo. Ano, Meron naman kami. may kennel po kayo? Kaya pala, no? Kala ko, ano nyo lang eh, kumbaga breed nyo lang eh. Medyo maano to. Medyo magastos dito sa ano, no? Sa maintenance. 9K mga idol, negotiable price pa naman. Tapos, nag-iisa na lang yung babae, 10K. Kung sakali, saan po ba kayo, saan pa po kayo sir? Bulacan. Kung sakali po, contact number nyo, okay lang ba? Na kunin natin, no? 0967 411 0631. Ayun mga idol, si Kuya EJ po. EJ. Sa Facebook po. FB page po, meron din kayo sir? Wala po. Ay wala. Facebook? Personal account lang na. Personal EJ account. Miranda. EJ Miranda. Ay mga idol, si Kuya EJ Miranda. Kontakin nyo na lang kung sakaling interesado kayo sa mga husky niya dito. Oh. Ang dami oh. May mga ano, blue eye, saka yung pangalan nito. By eye, ito oh. By eye lang. Isa lang by eye. Ay, isa lang ang by eye. Ayan. Bali, ito kuya, may mga ilan na po vaccine pala nito mga to? Tatlo na. Isang 3-in-1, dalawang D1. Dalawang deworm. 5-in-1. Isang 5-in-1 saka tatlong deworm. Dalawa. Ay, dalawang deworm. Ayan, mga magaganda oh. Kaya AJ, thank you po ah. Thank you. Sige po. Ito mga idol, andito naman tayo kay Kuya Oli, no? So kung naghahanap ko ng mga crossbreed na puppy, ito magaganda oh. Napakita natin Kuya Oli. Marami kang pwede pagpilian dito. Anong breed yan Kuya Oli? Anong breed yan? Bernard Lab. Bernard Lab mga idol oh. Kuha pa yung ano eh, yung lab no? Ayan, ganda oh. Magkano dyan Kuya Oli? Belgian Lab. Belgian Lab naman to. Bigay na lang siya. 3,000 bawat isa. Ako yun eh. Kala ko nun. Ay, kung ano po bibili niya tayo, no? Yung mga dudes ko yung oding. Tapos meron kang Golden Retriever. mga golden retriever. Ano yung mga pure mga idol, no? Tapos, ito to. 9K na lang isa. Napakita na natin dito, no? 9K bawat isa. Ano gender niyan? Ito, lalaki. May babae ka din. Wala na nabili na eh. Mga lalaki na lang. Puro lalaki na lang. Ito mga idol, oh. Magkano ulit? 9K na lang. 9K lang buwan na ulit. Magto 2 months pa lang. Magto 2 months. May vaccine na rin. May vaccine na. Isang vaccine, tatlong deworm. So mga idol, may vaccine na saka deworm na rin, no? Kayo na bahala mag-follow up ng mga ano nito. Belgian boss. Tapos Belgian. Pakita natin yung Belgian mo, sir. Ayun, no? Black Belgian, no? Ayun, no? Babae pa yan, no? Babae, bali ilang buwan na to Kuya Oli? 4 months sa 26. 4 months sa 26, solid, oh. Ang ganda ng laki ng panya, oh. Magkano opera mo kay Oli? 9K. May bawas pa. 9K, negotiable price pa mga idol. Ganda, oh. Tapos ito, ano din? Golden. 9K din dito, 9K. Ayun, pure yan mga idol, bali. Mga lalaki nga lang. Ano yan? Oo nga. Tapos ito mga anong breed ko Kuya Oli? Ano to? Gundo. Ayan. Ano tawag dyan? Brain din? Saint Bernard saka Labrador crossbreed. Maganda oh. Mga bentahan ni Kuya Oli dito, mga nagre-range na ng 3,000. Negotiable price pa kung sakali. Ayan, kontakin niyo si Kuya Oli. Meron din siyang Shih Tzu at saka mga pusa. Kuya Oli, magkano sa pusa mo? 3K na lang yan po. 3,000 lang din. Ayan oh.
Marami kang pagpipilian dito kay Kuya Oli mga idol. Ito mga 3,000 lang din mga crossbreed. So sa mga ganitong crossbreed, mas madaling alagaan Kuya Oli, no? Oo. Ang mga low maintenance lang din. Dito Kuya Oli, mga anong breed yan? Eric. Golden Lab. Golden Lab mga idol, no? Ito, Labrador. 3,000 din yan Kuya Oli. Oo, 3,000 rin. May bawat pa yan. Lahat yan. Negotiable pa yan. Negotiable price pa, oh. Gaganda, Eric, oh. Terrier Lab. Ano na yan? Terrier. Terrier Lab. Ay, ganda, oh. Oo. Ito, babae to mga idol. Babae pa, oh. Ganda, oh. Nandito sakali mga idol. Pwede nyo kontakin si Kuya Oli. Yung contact number ni Kuya Oli ay nasa screen ngayon. Kaya yun, kayo nang bahala makipag-usap kay Kuya Oli. Thank you Kuya Oli. Ito si Kuya may shoutout na. Kuya, ano pangalan mo? Rael po. Rael de la Cruz. Rayel de la Cruz. Shoutout Ayan. nga pala sa asawa dyan na bawal ako magligon. Ayan ha. Saan Saan ka pa na eh? Ano lang, balagtas. Ayan. Okay, salamat Kuya. Support mo yung channel ko, Team Solaris Vlog. Salamat. Yain Julio. Thank you. Magkano po? 1.3. 1.3. Oh. Anong tawag sa ganyan tayo? Ambusa. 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 Ganda oh, 1.3 mga idol. Bali lang ang dala nyo tayo? Bali 5. 5. May nabenta na po. Meron na. Meron naman na no. Dalawa. Ay mga idol, sobrang solid nito. 1.3 lang oh. Bali ilang taon na po yan? 10 buwan. 10 buwan pa lang oh. Ganda na, ayos na ayos. Saan pa po kayo nauwi pala? Hagunoy. Hagunoy. Ayan, medyo malapit lang din. Lagi po kayo nandito? Oo. Ano pangalan niyo tayo? Mangbal. Mangbay. Mangbal. Mambal. Ayun. Ay, ito si Mangbal mga idol. Kung sakali ba nag-iwan po kayo ng contact number nyo? May mga tumatawag ba sa inyo? Oo, meron. Meron naman ha. Ano po contact number nyo? Meron na yun sa akin, puro kak. Mga kak na yan. mga kapo. Ay, may mga kulang na. may mga available pa pala si Mangbal na mga iba't ibang klase manok, no? Ano po contact number nyo tayo? Eh, hindi ko na. Yun lang. Ayun, bali yan. Hanapin nyo lang dito tuwing biyernes si Mangbal. Thank you po ha. Eh, magkano benta nyo po yan? 7. Pwede na mga idol, no? May palong pa, no? Tapos yung pahig niya. Ayun, bata pa nga. 700 lang, no? Ilang buwan na po yan tayo? 6. Saan na pangalan nyo? Si Tatay Jose mga idol, every Friday nandito yan, no? Ilang dala nyo ngayon tayo? Dalawa, isa. Dito pa di marami. Hindi pa nabibili. Mamaya, mabibenta agad yan, no? So marami pang mga manok kasi dito, kaya kung sakali magbibili kayo dito mga idol, agahan nyo kasi marami. Ang bilis talaga ng bentahan dito. Kasi Tatay Jose mga idol, bigyan ko na sticker. Sa pa po kayo galing tayo? Pulo. Sa Pulo, Valenzuela. Ay, boss! Driver eh. Oo, ano pa alam ko ya? Pulisardo, sir. Elisardo, ayun oh. Tapos namili ka, namili? Parang kayo, sa ano kayo ah? Sa bando. Ay nagkita tayo doon. Salamat ah, thank you po. Ay salamat, thank you. Hanap pa tayo dito mga idol ng mga magagandang klaseng manok. So dito talaga napakabilis ng benta. Ito siguro tanungin natin. Eh magkano benta mo dyan? 1.6. Bali magulang na to, no? Ano vlog lang niya kuya? Puti po. Puti, no? Ay mga idol, 1.6 lang. Bali ilan po yung dala nyo kuya? 5? Ay 4. Saan pa po kayo galing? Sagaray. Ayun, no? Nalapit-lapit lang yung pinanggalingan ni kuya. Kuya, ano pangalan mo? Eddie po. Eddie. Si Kuya Eddie mga idol. Magkano ulit kuya? 1.6 po. 1.6. Sakali kuya, nag-iwan ka ba ng contact number mo? Wala. Ay wala no, ay dito lang. Kuya, thank you ah. Bigyan ka sticker ko. Salamat. Ito mga idol, solid din no. May banded na rin to no. Kuya, magkano benta mo dyan? 1.5 lang. 1.5 lang no. Ano tawag dito sa manok na to? Ano tawag niya kuya? Sweater. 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 1.5 mga idol, magulang na rin no. Bali ilang taon na yan kuya?
Isang taon na may higit. Isang taon mahigit. 1.5 no? Kuya, ilan dala mo? Bali, apat. Apat. Nabenta na po iba. Isa pa lang nakakabit. Ay, isa pa lang. Ay, si Kuya. Kuya, ano pangalan niyo po? Ayan. Ayan. Kuya Ryan, sa pa po kayo galing? Pandi pa. Sa? Pandi, Bulacan. Pandi, sa Pandi Bulacan mga idol. So, yun. Kung sakali ba kuya may nagbebenta ka rin online, gano'n? Oo, nagbebenta. Ayan, si Kuya Ryan pala mga idol, nagbebenta online. Pwede natin kunin yung kanyang contact number, no? Kaya ano pa? Anong contact number? 0977 0977 71 871 8298 ay mga idol, si Kuya Ryan ng Pandi Bulacan. Bigyan ko po kayo ng sticker ko. Ay kung sakali magdagahanap kayo ng mga ganitong klaseng manok mga idol. Ay si Kuya Ryan. Thank you Kuya Ryan ha. Thank you po. Si Kuya Jap mga idol. Mga idol. Ay, sobrang dami dala ng manok oh. Pangwala ko na nag-cater, bigyan ka pare. Solid mga manok mo eh no? Magkano benta mo dito? 2,000 lang kapatid. 2,000 na lang mga idol oh. Ganda oh. Si Kuya Jap, hindi nawawala dito yan. Kaya sakali. 2,000. Ilan taon na ito Kuya Jap? 2 taon lang kapatid. 2 taon. 2,000 din no? Kuya Jap mga idol. Salamat Kuya Jap ha. Okay boss. Idol, ay meron pa. Ito meron pa din. Talagay ko lang sa motor ko. Salamat. Ito si Kuya. Eh, magkano benta mo sa manok mo? Yan. 1.5. 1.5. Medyo masungit eh. Yung may-ari, mabait. Masungit yung ano niya oh. 1.5 pang kahit. Bali lang taon na yan Kuya. 3 years na to. 3 years. Grabe no. Ulit na. Pero maliit lang talaga yung tahin niya no? Yes, sinunod ko na yan. Maliit. Inanuan nila. Sinunod kong tahin nila, tutubo yun. Ay, ganun. Panlapang oo nga. Grabe oh. Bali ilan dala nyo tayo? Dalawa, nabenta na yung isa. Saan pa po kayo galing? Santa Maria. Santa Maria. Si, ano pangalan nyo tayo? Dan. Si Kuya Dandan mga idol. Ayun o, huli ng... Alin buyugin ba yan tayo? Bali ano bloodline yan? Brown head. Eh ano? Brown red. 2,000 lang. Tayo salamat ha. Thank you po.